Sa isang malayong puok ay may tribong tahimik at masayang naninirahan. Payak ang pamumuhay ng tribong Kapatagenyo. Datapwat, masagana sa pinagkukunan ng kanilang pang-araw-araw na ikinabubuhay. Nilinang nila ang matatabang lupa sa kanilang paligid maliban sa mga likas na yamang dulot ng malalagong kagubatan na naging tirahan ng mga samutsaring ligaw na mga hayop. Sariwang hangin ang nalanghap na naghahatid ng saya sa bawat pamilya. Malakristal na tubig sa mga ilog at kuwebang nasa palibot lamang ng Kapatagan. Mapayapa ang pamumuhay ng tribo at nasinayan sa kanila ang pagkakaisa at pagmamahalan. Lumipas ang mga taon, hindi na malaya ng tribo na parami ng parami ang kanilang kasapi. Ang malalagong kabundukan ay labis na nilang nilapastangan. Nagmimina ang sangkatauhan, nabulabog ang malingaw na hayop sa gubat. Hindi rin naging ligtas ang mga ilog at kuweba sa pagpakariwara ng tribo. Kaya isang araw ay nagkaroon ng epidemya sa puok. Nabulahaw ang Kapatagenyo. May mga namamatay ng hindi na nalaman ang kadahilanan. Halos araw-araw ay may nauutas na buhay. Bali-bali ang katawan, may bakas ng kagat na pawang dalawang pangil ng isang dambuhalang nilalang. Pawang nilingkis ng isang napakalakas na higante. Ang dating mapayapang puok ay nabalot ng takot at pagkabahala. Banakon, dambuhalang ahas na banakon ang salarin. Dahil doon, muling napukaw ang tapang at pagkakaisa ng Kapatagenyo. Puksain ang banakon, ang nag-isang layo ng Kapatagenyo. Malakas ang pananalig ng Kapatagenyo sa bawat isa. Nasugpo ang pananalakay ng banakon na numbalik ang sigla ng tribong Kapatagenyo. Dahil para sa kanila, ang tunay na ginto ay ang biyayang kaloob ng may kapal, ang kalikasan, pamilya at sangkatauhan. Mula sa lungsod ng Laak, Kapatagan National High School, magpapakita ng tunay na diwa ng Bulawan Festival 2019, The Gold One, ang Bulawan sa Tanan!
bata sa piling ni nanay. Unayang pinuang tuyaan, yang ganang baka, ulan iba ng balan, bakbak sinalo mo, pinangay pinaluno, ayan! Hey! Hey! Bulawan, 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 para sa tanan! Thank you very much. That was our first entry. Bulawanong kinaiyahan, atong That was amazing, protektahan, partner. atong Truly amazing. ambigan, ati manuntang, alam mo untang, bantayan ta, Bulawanong kinaiyahan. Thank you very much. That was our first entry from Kapatagan National High School from the Municipality of Laak.